Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bukdol. Taong 1956, Bindoy, Negros. Itong mga panahong ito, ilang metro lang ang layo ng bahay nila Bukdol sa Dalampasigan. Halos dekada na din silang namumuhay roon kasama ang kanyang mga magulang at asawa. Hindi na nila ninais pang bumukod sa kadahilanang ayaw itong mangyari ng kanyang ina. Labis kasi itong nag-aalala para kay Bukdol gawa ng meron itong karamdamang iniinda. Kung hindi nyo kasi na itatanong, isinilang si Bukdol na hindi kumpleto ang mga paa. Lumpo man siya para sa iba, kapaki-pakinabang naman siya para sa kanyang asawa. Napakasipag ni Bukdol na halos kaya niyang daigin ng sinumang taong walang kapansanan sa katawan. Nakakaya pa nga niya noong umakyat ng puno ng nyog para kumuha ng tuba. Sa 5 taong pagsasama nila, nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Nagkaroon sila ng 3 anak. Isa dito, minana ang kapalaran ni Bukdol. Noong hindi pa isinisilang ang anak niyang yon, nakaramdam naman ng mga pagbisita ng tiktik sila Bukdol. Halos araw-araw sila noong naghahanda sa pagsapit ng gabi para lamang maitaboy ang mga ito. Sa pagluwal ng anak niyang yon sa mundo, maging ang kumadrona noon, hindi makapaniwala sa nilalaman ng tiyan ng kanyang asawa. Maliban kasi sa paglabas ng anak ni Bukdol, meron pa doong isang kakaibang nilalang na sumabay sa paglabas sa sinapupunan. Nasa kaanyo-anyo ng isang sisiw na halos 3 araw lamang ang itinagal sa kanilang tahanan bago lumipad papalayo. Hindi naman nila yun nagawang mapigilan kung kaya't wala naman silang nagawa kundi hayaan na lamang ito. Sa pagkakatanda ni Bukdol, ang ibon na yon, merong matitingkad na balahibo na siyang katangi-tangi para sa mga ordinaryong ibong palagi niyang nakikita. Upang hindi magtanong ang kanilang anak noon, itinago nila ito hanggang sa napalaki na nila ito ng husto. Sa taong ito, nasa edad 7 taong gulang ang anak ni Bukdol. Kagaya ng mga ordinaryong bata, paglalaro ang palagi nitong ginagawa sa araw-araw. Hindi din naman nila yun nakikitaan ng espesyal na katangian hanggang sa dumating ang puntong masipat nila ito na merong kinakausap sa gilid ng kanilang bakuran. Habang pinagmamasdan ito ng kanyang asawa, bigla naman yung nagtaka sa kadahilan ng bakit panayang pagturo ng kanilang anak sa kinaroroonan nila. Wala naman sila ditong nakikitang kausap kung kaya't labis silang nagtataka. Paglapit ng asawa ni Bukdol sa kanilang anak, bumungad dito ang isang daga na mabilisang tumakbo patungo sa looban ng talahib. "Anak, ano bang ginagawa mo dyan? Ikaw talaga nakikipaglaro ka na naman sa mga daga." Wika ng asawa ni Bukdol sa anak nila. "Hindi hunay. Kaibigan ko yun, magkakilala kami." Sagot naman ng kanilang anak. Magmula noong nakita nilang nangangausap ito ng mga hayop, doon na sila nag-umpisang magtaka sa natatanging kakayahan ng kanilang anak. Sobrang natatangi ito sa mga sinundan nitong kapatid, gawa ng tanging ito lang ang hindi humiling sa kanila ng kahit na ano. Mas ginugusto din ng anak nilang yon ang natural na kapaligiran at mga kasuotang yari sa mga natural na sangkap sa kalikasan. Dahil sa kakaibang asal ng anak ni Bukdol, kaya na may ito ang kanyang naging paborito. Tandang-tanda niya pa noon na halos hindi niya ninanais na umuwi sa kanila kapag wala siyang dalang pasalubong sa mga ito.
Isang araw, nagkataon namang walang trabaho si Bukdol. Sa sobrang pagkaburyong niya sa kanilang tahanan, niyaya niya ang kanyang anak na tumungo sa dagat para maligo. Hindi sumama ang mga kapatid nito gawa ng nawiwili na yon sa paglalaro sa bahay ng kanilang mga kakilalang kaibigan. Anak, hindi ka pa ba nakakahanap ng iyong magiging kaibigan? Marami naman diyang batang kaedad mo. Bakit hindi ka makipaglaro sa kanila? Tanong ni Bukdol habang sila'y naglalakad. Ayoko, tay. May ingay kasi sila eh. Gusto ko tahimik. Simoy lang ng hangin ang gusto kong marinig. Nga pala, tay. Anong gagawin natin sa dagat? Maliligo tayo, anak. Huwag kang maingay mamaya pag uwi mo, ha? Alam mo naman yung nanay mo. Ayaw nung naliligo tayo. Bilisan mo na at nang makauwi agad tayo. Matapos ang kanilang pag-uusap, narating na nga nila ang dalampasigan. Hindi pa man sila nakakapagpahinga, buong tuwa na silang nagsitampisaw sa tubig alat. Habang nasa kalagitnaan sila noon ng pagsasaya, bigla namang napatahimik si Bukdol nang masipat niya ang kanyang anak na panayang pagtitig sa ilalim ng tubig. Dahan-dahan niyang nilapitan ang kinaroroonan nito habang nananatiling walang imik. Paghawak niya sa balikat ng kanyang anak, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang itinuturo nitong kakaibang bato sa ilalim ng dagat. Sinubukan niya yung hawakan pero hindi niya yun magawa. Pakiramdam noon ni Bukdol, para lang siyang nakahawak sa tubig sa kabila ng batong kitang-kita niya na tinatandayan ng kanyang mga kamay. Dahil sa kanyang ginawa, napilitan naman ang kanyang anak na kunin ito na para bang isang ordinaryo lamang ang bagay na yon. Ito ba ang gusto mong makuha, tay? Wika ng anak ni Bukdol habang iniaabot sa kanya ang parisukat na bato na kulay itim. Pagsilay niya sa kanyang anak na nakahawak sa batong yon, halos hindi naman siya lubusang makapaniwala gawa ng papaano itong nahawakan ng kanyang anak ng ganoong kadali. Ang ginawa niya, hindi na lang siya umimik habang dahan-dahang kinukuha ang bato. Sa paghawak niya rito, naramdaman niya yung napakadulas na animoy malalaglag sa kanyang mga kamay. Dahil sa ganoong pakiramdam, minabuti ni Bukdol na ibalot yon sa kanyang damit upang masigurong hindi na yon makakawala pa. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarinig siya ng isang paghuni ng ibon sa himpapawid na siya namang mabilisang kumuha ng kanyang atensyon. Pagsilay niya doon, nakita niya ang isang ibong hindi kalakihan na halos hindi niya magawang masilayan ang kabuuang wangis dahil sa tingkad ng balahibo nito. Pinilit niya pa yung sipati ng paulit-ulit pero hindi niya talaga ito gaanong maaninag. Maya-maya pa, umalis na din ito at kasabay nito ang kanilang pag-ahon sa tubig. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, minabuti ni Bukdol na isang tabi na muna ang kanyang mga naranasan. Kampante naman siyang malalaman niya ang katotohanan sa likod ng batong yon, gawa ng may alam sa mga lihim na karunungan, ang kanyang ama. Kinagabihan, habang nagpapahinga ang kanyang anak, tumungo siya sa silid ng kanyang ama para makipag-usap. Inabot niya dito ang bato habang nagsasabi ng, "Tay, napulot po ito ng apo ninyo sa dagat. Meron ho ba kayong ideya kung ano ito?" Nang marinig ito ng kanyang ama, agad naman itong hinawakan ng bato, subalit sa hindi malamang dahilan, parang imahe lamang ang batong yon sa kanyang mga kamay. Nakikita ito ng kanyang ama pero wala itong materyal na anyo kapag sinusubukan na niya yung hawakan. Ilang ulit na din niya itong tinangkang ipahulog kay Bukdol,
subalit hindi yun dumudulas sa kanyang mga kamay. Dahil sa mga nangyari, doon napagtanto ng kanyang ama na isang mutya ang kanyang hawak-hawak. Sa kasamaang palad, hindi ito nagawang matukoy kung ano ang uri ng mutyang yon sa kadahilan ng unang beses pa lamang makasilay ng kanyang ama ng isang mutyang walang pisikal na anyo. Inilahad na lamang nito sa kanya na mananatili ang mutyang yon sa kanyang katawan hanggat hindi siya nakakagawa ng mga bagay na maaaring ikatampo nito. Maaari ding nabigyan siya ng pahintulot ng kanyang anak na angkinin ng bagay na yon noong mga panahong iniabot ito sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Bukdol na maaaring ang kanyang anak ay lapitin ng mga mutya. Swerteng abilidad subalit mabilis itong nakakahakot ng mga kaaway. Kadalasan kasi sa mga nagmamay-ari ng ganoong karunungan, kinaiinggitan ito ng mga nilalang na nasa panig ng kanan o kaliwa. Masyado kasi silang nahuhumaling sa ganoong abilidad, lalo pat walang mutya sa mundo ang maaaring makatangi sa kamay ng taong may ganoong uri ng likas na kakayahan. Dahil sa sinabi ng ama niyang yun, mas lalong tumindi ang pagnanais ni Bukdol na isikreto na lamang ang bagay na ito. Alam niya kasing maraming mga tao sa kanilang baryo ang labis na nag-aasam ng mga lihim na karunungan. Kinaumagahan, nagkataong walang masaing ang pamilya ni Bukdol. Hindi niya maaaring utusan ng kanyang mga anak, gawa ng hindi naman ito kakayaning pasanin ang isang sako ng bigas. Sa pagdating niya noon sa bayan, nadatnan niya ang napakaraming mga taong naglalakad sa daan. Mga mamimili ang mga ito na dumayo pa sa mga karatig baryo. Ordinaryong pangitain lang naman ang ganoong sitwasyon sa kanila, subalit habang naglalakad noon si Bukdol, hindi niya mapigilang mapaisip gawa ng lahat ng taong nag-uusap sa lugar ay naririnig niya. Maging ang mga pagbulong at paghinga ng mga ito, pumapasok sa kanyang isipan kahit naman hindi niya yun pinapakinggan. Dahil sa mga kakaibang nangyayari, minabuti niyang bilisan ang kanyang paglalakad para makabili ng kanilang pangangailangan. Sa pagdating niya sa kanyang suking tindahan, bumungad sa kanya ang lalaking tindero na merong matutulis na mga tenga. May mahaba itong buntot at ang sahig na kinatatayuan nito, napakaraming mga gumagapang na insekto at uod. Maging ang mga bigas nitong ibinibenta ay napakaraming mga nagsisigapangang nilalang na siya namang hindi niya maatim na tingnan. Pagsilay niyang nakangiti yun sa kanya, agad naman niya yung tinalikuran at nagmadaling umuwi. Habang naglalakad siya sa daan, nasipat niya ang isang tindahang lumang-luma na palagi niyang iniilagan. Pagsilay niya sa mga paninda nitong bigas, nasipat niyang wala doong kakaiba. Dali-dali siyang lumapit doon na siya namang ikinagulat ng matandang nagtitinda. "Oh, iho! Naligaw ka ata. Akala ko ba suki ka doon sa malaking tindahan? Abay, bakit ka nandito?" Bungad na tanong sa kanya ng tindero. "Hindi ko nga din ho alam eh. Pero ngayon lang ho, parang kakaibang aura ng mga taong naririto. Matanong ko lang, Manong, bakit sa inyong tindahan wala akong nakikitang kakaiba?" Nang marinig ito ng matanda, tumawa lang naman yon habang dahan-dahang lumalabas sa kanyang tindahan. Pagharap nito sa kanya, iniabot nito ang isang sakong bigas na hawak-hawak ng kanyang kaliwang kamay. "Mabuti naman at nagising ka na. Ito ang bigas. Sa'yo na yan. Huwag mo nang bayaran. Isipin mo na lang na premyo mo ito dahil nagkaroon ka ng kamalayan sa lugar na ito." Sagot naman ng matanda.
pagkuha ni Bukdol ng bigas, bigla naman niya yung naibagsak sa kadahilan ng napakabigat nito. Pinilit na lamang niya yung pasanin para naman kahit papaano magawa na niyang makauwi sa loob ng napakadaling panahon. Pagdating niya sa kanilang bahay, inilahad niya sa kanyang ama ang kakaibang nangyayari sa kanya. Labis na kasi siya noong naguguluhan sa kadahilan ng hindi naman ganoon ang kanyang kamalayan noong hindi niya pa hawak-hawak ang batong ibinigay ng kanyang anak. Pagkarinig ng kanyang ama sa kanyang sinabi, maging ito man ay walang ideya. Aminado kasi ang ama niyang yon na sa ganun niyang edad, bigo pa rin niyang mabuksan ang kanyang ikatlong kamalayan. May mga alam siyang mga buhay na salita pero hindi yun sapat upang bumukas ang kanyang ikatlong mata. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ninais na lamang niyang ilahad sa kanyang ama ang tungkol sa mga bagay na kanyang nakita. Matapos niyang mailahad ang kanyang mga nasaksihan, maging ito man hindi makapaniwala sa kanyang mga sinabi. Halos hindi nila maisip noon kung bakit sa loob ng ilang taon nagawa nilang kumain ng bigas na merong sabulag. Upang mas lalo pang maliwanagan ang kanyang kaisipan, nagpasya siyang bumalik sa lumang tindahan para magtanong. Alam niyang ang matandang tindero doon ang makakasagot ng kanyang mga tanong at wala nang iba. Hindi pa man tumatalikod ang araw sa kalupaan, nagpasya si Bukdol na bumalik sa bayan. Pagdating niya sa lumang tindahan, agad naman siya doong pumasok ng walang pag-aalangan. "Manong, maaari ko ba kayong makausap?" Bungad na wika niya sa matanda. Hindi ka dapat nagpunta rito ng ganitong oras. Selosong mga nilalang sa lugar na ito, lalo na yung suki mo. Binigyan na kita ng babala, Bukdol. Nasa sayo na yan kung hindi ka pa rin makikinig. Nang marinig niya ang sinabi nito, mariin pa rin siyang nanindigan sa kanyang pakay. Hindi naman siya nababahala sa taong binibilhan niya ng bigas, gawa ng nakilala niya ito bilang masayahing tao. Subalit lingid sa kaalaman ni Bukdol, nagbabago ang pag-uugali ng mga nilalang sa lugar na yon kapag nagawa ng malaman ng mga taong kanilang pinaglalaruan ang kanilang tunay na anyo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pananatili sa tindahan ng matanda, wala naman itong nagawa kundi ilahad sa kanya ang sikreto ng bayan. Ayon sa matandang yon, hindi lang ordinaryong lugar ang kanilang kinaroroonan, bagkus ay pugad ito ng mga engkanto na merong iba't ibang dugo. Ang iilan sa mga ito ay merong dugo ng mga aswang at isa na doon ang tindahang kanyang palaging pinagbibilhan. Hindi naman nangyayanggaw ang mga ito sa kadahilan ng sa mundo ng mga engkanto, napakabilis dumami ng uri nito. Ang tanging ginagawa lang ng nilalang na yon, ipunin ang lahat ng salaping may bahid ng paghihirap ng mga taong malapit sa kanila. Kilala ding hindi gumagalaw ng tao ang mga nilalang na yon, subalit kapag nakagawa ka dito ng kasalanan, asahan mo na ang katakatakot na paghihigante ng kanilang gagawin. Dagdag pa ng matanda, mas mainam na kausapin niya ito sa mga araw ng Huwebes lamang, gawa ng yon ang oras ng pagpapahinga ng mga engkantong nakakakilala kay Bukdol. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman siyang itinaboy ng matanda. Paglabas niya sa tindahan nito, bigla naman siyang napatitig sa tindahan ng kanyang suki, gawa ng ramdam na ramdam niya ang mga matang nagmamasid. Pagsilay niya doon ay wala naman siyang nakita, subalit may nararamdaman siya noong pagkabahala. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, walang kaide-ideya ang pamilya ni Bukdol sa mga susunod na pangyayari. Hindi pa man noon lumalalim ang gabi
Narinig nila ang kakaibang ingay sa labas ng kanilang bahay. Naglalakad lang ang nilalang na yon na parabang isang hayop. Noong una, inakala ni Bukdol na isang ligaw na baboy lamang ito, ngunit nang sumampa na yon sa bubong ng kanyang bahay, doon na sila naalerto. Dahan-dahang gumagapang ang nilalang na yon sa bubong nilang gawa sa pawid hanggang sa marating nito ang sentro ng kanilang bahay. Pagtigil ng nilalang na yon, marahan naman itong nilabas ni Bukdol kasama ang kanyang ama, dala-dala ang kanilang mahabang mga talibong. Sa paglabas nila, tumambad sa kanila ang isang maladagang nilalang na merong namumulang mga mata. Maya-maya pa, bigla namang napakaripas ng takbo papaloob ng bahay sila Bukdol nang masipat nilang pumasok ang nilalang na yon sa loob ng kanilang tahanan. Pagdating nila sa loob ng kanilang bahay, bumungad sa kanya ang nilalang na hawak-hawak ang kanyang natutulog na anak. Habang nakatitig yun sa kanila, dahan-dahan naman itong nag-aanyong tao. Pagsilay ni Bukdol sa wangis nito, tumambad sa kanya ang itsura ng tindero na halos ilang taon na niyang binibilhan ng bigas. Marami na tayong pinagsamahan, Dol. Pero dahil sa ginawa mo, tinalikuran ko ito. Ilang taon akong naging mabuti sa'yo. Tapos ngayon ipaparamdam mo sa aking binabaliwala mo ko? Kung ganyan lang din naman ang ipapakita mo, babawiin ko na itong anak mong itinanim ko sa katawan ng asawa mo. Wika ng tindero. Nang marinig ni Bukdol ang sinabi nito, halos hindi naman siya nakasagot sa sinabi ng nilalang sa kadahilanang nagbigay ito sa kanya ng napakalalim na kaisipan. Hindi niya noon lubusang matanggap na ang kanyang pinakabunsong anak ay hindi nanggaling sa kanyang dugo. Dahil sa galit na kanyang nadama, wala na siya noong inisip na iba kundi patayin ang nilalang na yon. Pakiramdam noon ni Bukdol, isa itong tinik sa kanyang lalamunan na mabubunot lamang sa pamamagitan ng kamatayan. Habang naglalakad siya papalapit dito, panay naman ang pagsindak sa kanya ng nilalang napapatayin ng kanyang itinuring na anak. Subalit maging ang pananakot nito ay walang nagawa dahil sa katak sila ng tinderong yon. Sa paglapit ni Bukdol sa nilalang na yon, bigla naman itong binitawan ng bata upang magawa siya nitong sunggaban. Subalit sa pagtarak ng matatalas nitong mga pangil at kuko sa kanyang katawan, ni katiting na sugat wala siyang natamo dahil sa mutyang kanyang tinatangan. Pagramdam niyang ikakalas na ng nilalang na yon ang pagkakakagat sa kanya, siya na mismo ang humawak sa ulo nito upang hindi yon makawala. Dahil sa kanyang ginawa, pilit namang nagpumiglas ang nilalang na yon, subalit sa kasamaang palad wala itong nagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan na ding lumupaypay ang mga kamay nito, indikasyon na tuluyan na yung nawala ng malay. Matapos ang mga pangyayari, tahimik itong inilabas ni Bukdol. Tinapyas niya ang tig-iisang piraso ng kamay at binti nito bago yun tuluyang ibalik sa daang nagdudugtong patungo sa baryo. Binalutan niya din yun ng sumpa sa katawan upang masigurong sa pagbalik ng nilalang sa kanyang tahanan, kamatayan ang naghihintay para sa kanya. Yun ang nagawa niyang taktika para patayin ito nang sa gayoy hindi siya paghinalaan ng iba pa nitong mga kaibigang engkanto. Bago siya tuluyang bumalik sa loob ng kanyang bahay, bahagya naman siyang natigilan nang maramdaman niya ang presensya ng matanda na nagbibenta ng bigas sa lumang tindahan. Nakatitig yun sa kanya sa malayo habang nakangiti. Hindi naman ito gaanong pinansin ni Bukdol sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na ordinaryo ang matandang yon.
Magmula noong nangyari ang insidente, hindi na siya gaanong nagpakakampante sa bayang binibilhan nila ng kanilang mga kailangan. Kahit sino man ang mag-alok sa kanya noon ng paninda, tanging sa matandang tindero lamang siya bumibili. Iniwasan na din niya noong magtanim ng galit sa kanyang anak, gawa ng wala naman itong kinalaman sa pagkabuhay nito sa mundo. Ilang taon pa ang lumipas, lumaki na ang anak ni Bukdol. Pagtungtong nito ng 17 taong gulang, halos hindi na niya mabilang ang mutya nitong tinatangan. Yun din ang naging dahilan sa kanilang pamilya noon para makaahon sila sa kahirapan. Kahit madalang lang ang trabaho noon ni Bukdol, tila ba ramdam na ramdam niya ang swerte nila sa pamumuhay. Ngayong pangkasalukuyan, ganap ng matanda ang anak ni Bukdol na siya namang nagbahagi ng kwentong ito. Isa na din siyang ganap na albularyo na nanggagamot sa baryo na hindi na nila ninais pang pangalanan. Pero alam niyo ba, na kahit sobrang tanda na ng anak ni Bukdol, hindi niya pa rin mawari sa kanyang isipan na siya ay isang tunay na anak ng aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang galing nun. Isipin ninyo, yung lahi mo parang kalahating aswang, kalahating engkanto ka. Tapos itinanim ka sa isang tao. Tapos nung pinanganak ka, ang dami mong nakikita, ang dami mong nakakausap. Tapos yung mutya, sobrang dali mo lang nakukuha. Ang nagustuhan ko lang dito sa anak ni Bukdol, mas pumanig siya siguro sa engkanto side, which is nasa kanan. Kasi nanggamot siya eh. Naging sikat na manggagamot siya sa lugar nila. So hindi siya nabahiran siguro ng dugo ng kadiliman. Kung meron man siyang dugo ng demonyo, hindi yun siguro, mga nasa 1/4 lang yun. Kaya ginamit niya yung abilidad niya para makatulong sa ibang tao. Pero, ang pinakatanong ko, bakit itinanim sa asawa ni Bukdol? Siguro napaliwanag lang, nadaanan lang ng mata ko kaya hindi ko masyadong naintindihan. Kung sakasakali man na napakinggan nyo ng solido yung kwento, paki-comment naman sa baba kung bakit itinanim sa asawa ni Bukdol yung anak ng aswang. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.